Paano mo malalaman kung ang lupa mo ay nasa alienable and disposable land of the public domain o nasa forest land o nasa mineral land o national park? Ano ba maaari mong gawin dito? Magandang araw po sa inyong lahat, sa ating mga katoto dyan na patuloy na nanonood sa ating pelikulang Usapang Lupa. Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa maaari bang tituluhan ang forest o timberland. Ito po muli si Atty. Edwin Tiamson at ang kasama natin si Atty. George Katigbak at magpatuloy kaming magkukwento sa inyo ng mga usapang lupa. Ayan. Magandang araw po. Ito po si Atty. George Katigbak na nagpapaabot muna ng pasasalamat sa ating mga viewers and listeners sa patuloy na nanonood at nakikinig sa ating programang Usapang Lupa. Para ma-update kayo sa aming mga posts, don't forget to like our Facebook page. You can also send us a message kung meron kayong mga katanungan. At kung na-miss ninyo ang aming ibang mga episodes, pwede nyo itong bisitahin sa YouTube channel ng FEF. Please like, subscribe, and hit the bell button nang sa gayon ma-notify kayo kapag may bago pong mga uploads. At dun sa mga mahilig makinig na mga podcast, nasa Spotify rin po ang Usapang Lupa. I-click nyo lang ang mga link sa ilalim ng post na ito. Atty. George, sisimulan na natin kasi alam mo dito sa ating mga katanungan portion, yung mga tanong portion natin dito, maraming sumusulat sa atin na nagtatanong kung maaari ba daw matituluhan yung lupa dahil sa timberland, dahil ilan sa kanila nakabili ng mga lupa sa forest land na may tax declaration. Yung iba naman ang sinasabi ay nakapwesto daw sila doon sa lupa na ang sabi daw ng DNR ay forest land. Kaya sa episode na to, Atty. George, tulungan nating maintindihan ng mga kababayan natin yung kanilang pamumusisyon. Ang unang tanong ko sa iyo, ano ba ang mga nasusulat? Yung mga nasusulat lang tungkol sa issuance ng tax declaration sa lupang tinatawag nating forest land. Ito ba ay legal? Ayan. Marami pong nasusulat dyan. Unang-una, merong provision sa PD 705, yung pong tinatawag nating Revised Forestry Code. Ito, luma na to, mga 1975 pa po ito. Na nagsasabi po na merong pagkakakulong at diskwalifikasyon ng ipapataw sa mga empleyado ng gobyerno, sa mga opisyal ng gobyerno, kung sila ay mag-i-issue ng tax declaration sa lupa na hindi alienable and disposable as certified by the appropriate DNR official. So papatawan po ng parusa ang empleyado kung mag-i-issue daw ng tax declaration sa isang lupa na hindi alienable at disposable. Nagpalabas din po ng memorandum ang DENR sa mga regional directors, yung mga assistant regional directors, PENROS, yung Provincial Environment and Natural Resources Officer, at yung mga CENRO o yung Community Environment and Natural Resources Officer noong pong mga 2018 nata to, April 2018, kung saan nagbabawal po ang pag-i-issue ng tax declaration sa mga forest land alinsunod po sa Presidential Decree 705. Ayan. Pero, Atty. Erwin, ano ba itong classification na forest land? Ano ba itong mga classification ito? Pwede bang ikwento mo sa amin ng maliwanagan naman po ang ating mga nakikinig? Okay. Tama. Siguro, umatras muna tayo ng konti. Pag-usapan muna natin yung mga klasifikasyon ng lupa sa Pilipinas. Yung land classification kasi, yan ay ibinilin. Binilin ito sa Constitution natin, sa Article 12 ng 1987 Constitution ay may bilin dito. Ang sabi nila na ang lupa daw ng public domain na pag-aari ng Estado ay ika-classify sa 4 na klase. Yung una dito, yung tinatawag nating agricultural lands. Yung pangalawa dito, yung tinatawag nating forest o timberlands. Yung pangatlo, yung mineral lands, yung mga minahan. At yung pang-apat ay mga natural parks. Yung klasifikasyon na to ay kaya ginawa itong klasifikasyon na to ay upang magkaroon ng pamamaraan ang pamahalaan o yung gobyerno o yung estado
ng pagmamanage o pamamahala per klase ng lupa. So ano ibig sabihin doon? Sa agricultural land, ang pamamahala ng agricultural lands ay naaayon sa yung tinatawag nating Public Land Act o Commonwealth Act 141. So pagka agricultural lands ka, ang batas na kukumbabaw sa'yo ay yung Commonwealth Act 141. Kapag ka forest land ka naman, yung binanggit mo kanina, yung PD 705, yun ang batas na mamamahala sa forest land. Kapag ka naman mineral lands ang lupa, ang namamahalang batas naman dyan yung Republic Act 7942 o yung Mining Act of 1995. Pagka national parks ka, naman yung lupa ay national parks, ang namamahalang batas naman dyan yung Republic Act 7586 o NIPAS Law na in-expand ngayon dito sa Republic Act 11038. Okay? Ayon sa Article 12 ng Constitution, sa Section 2 dito, tanging agricultural lands lamang ang pwede o maaaring maging alienable and disposable lands. So, ibig sabihin, kung gusto mo ng titulo, kailangan ang lupa mo ay nandoon sa agricultural lands. At ito ay deklaradong alienable and disposable. Kung ang lupa mo ay nasa forest land, sa ngayon, hindi ka pwedeng magkaroon ng titulo dahil ang forest ay hindi pwedeng ideklara ng gobyerno o ng estado na alienable and disposable ayon na rin sa ating constitution. So, kapag ka nasa forest land ka at wala ka pang titulo ngayon, hindi ka magkakaroon ng titulo unless i-reclassify yan into agricultural lands. Sino nagre-reclassify niya? Pagka forest land na, gagawin mo agricultural land, pupunta ka sa Kongreso. Kausapin mo si congressman mo para i-reclassify niya yung lupa ninyo na forest land gawing alienable and disposable agricultural lands. So, Atty. George, ito tanong ko naman sa iyo, para sa mga kababayan natin na hindi nila alam kung nasaan ang lupa nila. Paano mo malalaman kung ang lupa mo ay nasa alienable and disposable lands of the public domain o nasa forest land o nasa mineral land o national park? Ano ba maaari mong gawin dito? Meron tayong tinatawag na land classification map na ipinapakita ang classification of lands of the public domain. Ito po ay base sa isang sistema ng land classification na isinasagawa ng DENR sa pamamagitan ng mga nabuong team sa DENR regional offices. Ito po ay sumasailalim din sa isang technical na review sa ilalim ng isang committee doon po sa DENR national level. Ang ating pong lumang land classification map ay pinapakita kung alin ang alienable and disposable at alin ang forest lands only. Pero po yung mga bago sa kasulukuyan, kasama na rin po ang National Park sa pagbuo ng Land Classification Map. Yan. Ang Land Classification Map na ito po ang nagiging basihan ng ating mga DENR Senro sa pag-i-issue ng status ng land classification. Lalo na po kung ito po ay kailangan natin para sa pagtititulo. So, pwede po tayo magpunta sa pinakamalapit na opisina ng Senro DENR at doon po natin may tatanong kung ano po ba ang classification ng ating lupa. O bago tayo magtapos, Attorney Erwin, pahabol na tanong lang. Paano ang treatment sa forest occupants? Bawal po ba ang mag-occupy ng forest lands? Naku po, napakaganda ng tanong mo na yan. Atty. Katigbak, Ang ganda niyan eh. Kasi kung binasa mo yung PD 705, mayayanig ka dito dahil kasi nakalagay dito na ang okupasyon na tawag nila dyan, illegal occupation of forest land ay mayroong kriminal na kasalanan. Pero alam mo kung titingnan mo kung ilang porsyento ng mga Pilipino ang nakatira sa forest land, ayon sa statistika na huli, 35 million Filipinos daw ang nakatira sa forest land. That represents around 35% ng population natin ang nakatira dyan. Ito yan kasi yung PD 705, medyo panahon ng martial law yan After nung 1987 Constitution, pumunta na tayo sa liberalisasyon. Tinanggap na natin ang realidad na kakaunti na ang lupa sa Pilipinas at tiningnan natin itong mga tinawag natin itong illegal occupant,
illegal forest occupant na tawag dati, ang tinawag natin dito mga upland forest dwellers na eh. Kumbaga sa terminolohiya, tinanggal na natin yung illegal dito at pagkatapos yung mga DENR naman, nagkaroon na ng papuntang tinatawag nilang socialized forestry o social forestry. Ang ibig sabihin, instead na ipakulong mo itong 35 million na ito, wala tayong paglalagyang kulungan sa mga ito. Ito ni Katikbak, unless siguro sino mga magpapagawa ng kulungan sa 35 million. Nung pumunta tayo sa social forestry, ang naging gawain ng DNR dito ay illegitimate o illegitimize yung mga forest dweller na ito sa pag-i-issue ng mga forest instrument. Gaya ng CBFM, yung Community-Based Forestry Management Agreement, Stewardship Contract Agreement. So marami ng tenure instrument na ini-issue sa mga forest occupant. Ito mga forest occupant na ito, nagkaroon na din ng titulos, yung tinatawag na kung nabalitaan nyo na ba yung Indigenous People's Rights Act, nagkaroon din ito ng mga titulo sa ilalim ng IPRA law. So, halimbawa, ikaw forest occupant ka, huwag kang mayanig, huwag kang pumunta ka sa DNR at magtanong ka kung anong instrumento o tenure instrument ang nababagay sa okupasyon mo. Pero halimbawa, huwag kang mangwawasak ng mga puno doon. Huwag kang mangwawasak dahil yung destruction of forest ay talagang hahampasin ka pa din ng PD 705 pag ikaw kaingero o namumutol ka ng puno. Pero pag occupant ka ng forest na doon sa ating moving towards social forestry, punta ka lang sa DNR at magkakaroon ka dyan ng tinatawag na instrumento. So, paano Atty. Katikbak? At sinenyasan na naman tayo ng ating direktor. Talagang taga-senyas natin eh. Tapusin na ba natin to? Yes sir, magpapaalam na ako. Ito po muli si Atty. George Katigbak. Magkita tayo sa sunod na episode. Pero don't forget, follow, subscribe, i-like, pindutin ang bell button. Diyan po dun sa ating YouTube channel. Diyan din po sa ating Facebook channel. At dyan sa ating Spotify. Stay safe po! Ingat!